Good morning, Saturday. It's rainy days, guys. Ayan o. Boys, maulan ng umaga, Pilipinas. Hong Kong pala. So, guys, maaga akong nagpaulan. Maagang lumabas kasi naghatid ako sa alaga ko sa City 1 again. Last time. Pero ngayon, hatid lang ako. Uuwi na ako ngayon. Si amo ng babae yun magsundo kasi hanggang alas 4 ata. So, ayan. Ayan guys, may playground no. Maulan. Maulan na umaga, maulan na week ngayon. Siguro may thunderstorm, sabi. Ayan o, kalsada. Naglalakad lang ako guys, papuntang MTR station. Yan yung mga tao, may dala-dalang tayo. Today is June 26. Happy birthday pala kay Dari Melissa, my church mate. Many more to celebrate your birthday, Dai. God bless always. Bang sigarilyo guys. Yan yung pinakaayaw ko eh. Sigarilyo. Yan, maulan talaga. Umagang umaga. Kagabi pa kasi ulan hanggang ngayon. Intersection. Go. Oh, ang ganda ng kotse. Kulay blue. My favorite. Woo! Run! Ayan, maghihintay. Ay, hindi na pala. Ayan, malapit na yung MTR. Maybe it's just 5 minutes walk from the center of my Alaga. Ayan o, MTR na. 3 minutes lang kasi. 5 minutes nga. 5 minutes nga. Kasi nagbase ako sa video. Ayan yung bus nila. Intersection again. Buildings. Negative na yung octopus ko. Go, tara guys, across the road. Kasi go. It's blinking. Kaya takbo. Gumamela, Santan. Gutom ako guys. Kape lang ininom ko kasi akala ko maghihintay ako sa McDo. Plano ko kakain ng almusal sa McDonald's. Ayun pala, si amo pala yung mag-pick up. So, pagdating ko na lang kakain. I will use my own money guys kasi hindi ako binigyan niya amo ng pang octopus. Yung negative na papunta sa kanila pa. Pabalik okay no. Diyos ko Lord. Ayan.
Pasok sa D, labas sa F. Ulan ang ulan. Ayan guys, nakasakay na ako ng elevator. Punta ng building namin. Dun sa mga akong elevator, 2 beses sasakay. Tapos maglakad papuntang phase 2. Kasi phase 1 and 2 and 3 dito. Medyo malaki. Yan. Yung first na. So, gutom na umaga. Maulan. Ang sarap magkape. Magkakape ako. Yan guys, oh. Then, I'm riding the sick. Charan! Ganun kahaba. Ayan. Yan yung lalakarin papasok ng building papunta sa bahay namin. Medyo malayo. Pero meron din isang exit. Yung isang exit, doon ako shortcut yun papunta sa center ni Alaga. Yung regular center niya. Doon sa kabila. Malapit. Pero pag going to church, going to MTR kasi sumpay ra ni sa MTR. Sumpay ra sa MTR ni. Palabas. Pwede ka walang payong kasi yung gilid, ayun oh, may ano siya. May anong tawag nito? Cover ba? Atop na atop. Nooy ako. Nooy buhok ko. Oh, diba? Yung wala nang ulan. Kaso, basta yung kalsada. Daanan. La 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 la. Ayan, yan yung mga may cover. Kaso lang wala ng ulan, so dito ako dadaan. Kasi shortcut ito eh. O diba na eh, may nakasalubong akong gwapo. Sana all. Sana all, gwapo. Doraemon. Ayan. Ano yan? Water. Falling water yan guys. Pero wala. Hindi nila andar. Phase 3 na. Phase 3. Ayan guys, oh. Doraemon. Doraemon, Doraemon. Here's my payong. Payong, payong. May 2 high school sa loob. Private.
Ano daw ang nag-aral dito? Lahat top 1. Kaya sabi ko sa alaga ko, mag-high school ka na. Diyan ka na lang para pwede kang matagal magising. Sabi niya, ang hirap daw makapasok dyan. Kasi yung grado, pang top 1. So, ibig sabihin, hindi siya top 1. Okay guys. O, diba yung eyeglass ko at may tubig na? Utang na loob. Okay, happy Sunday everyone. Ay, Sunday? Saturday pala. Happy Saturday everyone. Maulan na Saturday. Maulan na umaga. Ayan yung forma ko pag hindi di off. Ayan. Bukas, may hikaw na ako. Charot. Charot lang. Charot. Okay, bye-bye guys. Don't forget to subscribe Marian TV. Click the bell to notify you always if I have a new video to upload. And please guys, if you watch my videos until end, and please don't skip the ads. I'm pretty sure yung tulong nyo may pupuntahan. Love you all. God bless you all. Amping ng tanan. Babu.